Hala, nagbuba na sila dyan. Sos! Ha! So, may bago po tayong bisita. Hi! Diday is here. Oo, kasi nagpapagawa po siya ng bahay. So, ang sagot ni Brenda, yung pagpapagawa, yung mga materyales, kaka yung panday lang. yung labor. Materyales, sagot niya yun. Pero yung pagkain, Amin. Yan na. sa inyo na. Kaya po siya ngayon nandito, mga moms. Kasi, sabi niya, pa-extra daw. Kahit mga ano lang, siguro 1 week, okay naman na no? 1 week matapos naman na yun, di ba? Galing ako sa Hindi pa yung matapos mag 1 week. Gawin mo bang 4th floor yung bahay mo? Grabe naman yan. Oh. So, at least 1 week, makaipon siya ng pang lunch ng kanyang ng kanyang mga tauhan. Lunch at saka snacks. Na Tanduay. Kaya na yan ni tanong mo lagi tong may card Maraming utang. Bago release sa card, nakawan pa. Nakaw pa. Bago release. Wala niya kung kwarta. Nga naman. Yung 1,000 niya, nawalan siya ng pera. Kuha niya Mara, gihatag niya sa bata. Ay, nabuo. Tinuod? Oh! Tinuod me! Tinuod eh? Tinuod! Malaking issue yun doon sa aming barangay. Naku po. So, sa aming poro. Ayan, kaya nandito po ngayon si Diday. Tapos mamaya. Pero kanina, since nag-work siya ngayon, ang ginawa namin, nagpadala na lang kami ng sudan. Ano yung ulam natin kanina pinagdala? Yung ginataan. Langka, pansit, o isda. Diba? O, yun. So, nagpadala kami doon sa kanila para nang sa gano'n. Meron ng pagkain yung mga panday nila. Ilan ba yung gumagawa na panday? 2 lang sila. Kasi, Yung iba nandun sa kanya. nag-ulit. Isa yung nasa trabaho niya. Okay. So, ngayon yung dalawa, yung asawa mo Kaya ang pala takano. malaki problema mo kasi buntis ka, no? Loy! Oo, laki ng bil mo. Buntis yan. May Murag buntis siya kasi kanina nung dumating ako doon sa kanila, naka-nighties pa po siya. Tapos open yung dingding nila. Mamaya dalawin natin yung bahay nila. Tingnan natin yung bahay nila. Ay, ano na niluluto? Pitado! Apritada mechado minudo. Oh. Ayan na. Mamaya dalaw tayo kina Diday. Okay lang magdalaw tayo sa inyo, Day? Apo. Sige. Punta tayo doon sa kanila. Siniday! Oh! Siniday! Nang samang ka? Parang inaantok ka na. Ayaw mo na ba? Ikaw na nga nang wala. Kasi trabaho siya. Wala kasi trabaho. Sana ako yung tinabanga naman po. Amurag ayaw niya na ata. Bakit hindi na naman yung papasok bukas? Pasok ka ba bukas? Opo, diretso ako dito. Pagkatapos ng meeting namin. Ha? Ano siya oras ang tapos ng meeting? 8 ang tapos ng meeting? Ito 10 sila. 10, 12 May. Tapos, hindi naman naabot ng 10. Dali lang yan. Mga 9, nandito na ako. Sana all merong 10,000 ayuda. Card yan? Hindi. Pes. Meeting, 4 piece. 4 piece. Wow! Sa kanya daw yan. Nga naman. Ay, may nagbigay ng lechon. Di ba nagtitinda tayo ng ulam, tapos binigyan tayo ng ulam. Wow. Thank you mga ma'am. Binigyan po nila kami ng ulam. Ang kaon na mo? Yan lang kinakain mo? Opo. Nga naman yan lang. Kain na. So, ito na yung bahay ni Dida. I-extend. Extend mo ba, kuya? Wow. Flooring na siya. Yan yung pinaka magiging base na. Yung kasi ipapantay. Yun, ang ganda na siya. Yung kuya. At least okay na siya. Ang CR mo, ganun pa din.
Nakapamili ka na? Ano pa, mamaya. Huh? Along the way ka na kanina, hindi ka pa namili. Dito, ano pa, open pa. Uy, magdala ko nitong bukas. Pwede ba yan doon? Saan po yan nilagay? Sa plato, isi-serve natin sa koso. Doon ba sa ano, sa labas? Pwede? Ikalat. Parang. Sinanin doon na isa. Ito, naka-open na yung dito nila. Yung baka. Pag gabi, okay naman kasi andyan kayo no? Yung kay kuya mo, tanawa natin kay kuya mo. Tapos na. Punta na. Sino nandun? Siya. Tapos yung asawa na. Nandun na. Nandun na. Ay, nagsisimula na sila dito. Punta natin yung kinapudoy. Ayan na, diba? Pudoy! Hi! Wow! Pasilip! Talay! Wow! Ganda! Ganda na. Ito yung pinaka-frame na niya, Double walling na siya, kaya meron siya, Hi! Ay, nandiyan pala kayo sa likod. Wala pa hagdan? Wala kayo ni Pudoy. Nagawa pa kami. Diyan, ikot ako. Ikot tayo dito. Kasi dito ako sa... Ang ganda nitong ano mo, ha? Fairness, Diba? Double walling na lang ang kailangan din. Maganda siya maano sa labas ba? Yung itsura. Diba? I-tour ko kayo sa labas. Wow. Ano na yung ginagawa nyo? Dito sa likod. Hindi naman siya mabasa. Ay, mabasa ka ng... Ang ganda, no? Galing. Ang ganda siya. Pag nayuyug-yug, di naman maingay. Wala pa na-try yan. Wala pa. Pero ang ganda niya, para siyang kahoy, no, na ano din. Tsaka hindi yan basa-basa na kakalawang, di ba? Hindi naman mainit sa loob. Pag hapon. Kaya dapat talaga double walling siya. Nagdalo na sa inyo ulit dito sila. Ganda, Yun, di ba? Tapos kisame. Bintana. Din. Gagawa na lang din. Yung kinadiday doon na sinisimula na din dito sa kabilang side yung daan. Tsada siya. Ganda. Ito yung sukat na isang buo. Galing. Diba? Yung mga ganito lang kasimpleng bahay, okay na rin. No? Dito sila. Ang dami rin nila mga tanim dito. Yung maganda. Okay na. Sa'yo to. Yan yung mga plywood. Para sa sahig. Nag-deliver na sila kanina, kuya? Nag-deliver na sila kanina? Mga materyales pala nila okay na. Ilang araw pa na. Makikita mo na ang ganda ng Pasko niyan. Maraming mga ngaroling sa inyo malamang. Marami ka naman ibibigay na dried na pinatoyo na niyog. Yan. So now, after natin dumalaw din sa bahay nila Pudoy tsaka ni Diday, silipin ko rin itong bahay ni Mia. Puntahan ko siya. Kasi, nakikita ko dito, mula dito sa labas, nakikita ko na. Andiyan na naman po yung mga kalapatin niya. Yung mga ibon na naman po siya. Ang dami na naman nila. Ang dami na naman nila. Puntahan na natin. Silipin natin yung bahay ni Mia.